Si Ka-TH at ang kanyang mga kasama ay may isang proyekto na matagal na nilang tinatrabaho. Pero bago nila inumpisahan ang kanilang paghuhukay ay siniguro nila na meron silang mga lehitimong marka na siyang kanilang naging basihan sa kanilang paghuhukay. Umabot na rin sila ng ilang mga buwan sa kanilang paghuhukay hanggang sa kanilang narating ang isang kakaibang bagay. Ito ay isang malaking hugis kahon, ngunit hindi matukoy nila Ka-TH kung ito nga ba ay gawa sa semento o kung ito ay isang bato na sadyang pinorma para magkaroon ng kahon na hugis. Dahil sa napanood nila Ka-TH ang aking ginawang video tungkol sa mga lason, natatakot silang basagin ito sa loob o ilalim ng butas na kanilang hinukay. Kaya ang kanilang ginawa ay gumawa sila ng paraan para iahon at ilabas ito. At matagumpay nila itong nagawa, ngunit kahit na ilabas nila ito ay takot pa rin silang basagin ito. Kaya ang ginawa ni Ka-TH ay kinuhanan niya ito ng aktwal na larawan para ipasuri ito. Ang ating nakikitang larawan na ito ay ang aktwal na larawang kuha ni Ka-TH sa naturang bagay na kanilang nahukay. Mapapansin natin na ito nga ay hugis kahon at masasabi ko na ito ay walang dudang man-made o gawa ito ng tao, sapagkat napaka-perpekto ang pagkakahugis nito para masabi natin na maaaring ito ay nagkataon lamang. Sa mga gilid na bahagi nito ay ating mapapansin na meron itong maraming mga nakaukit na linya. At sa bandang itaas naman na bahagi nito ay ating nakikita dito ang 4 na mga butas. Kaya ang nais malaman dito ni Ka-TH ay kung ano ang aking masasabi dito sa naturang bagay na kanilang nadatnan. Sementong hugis kahon. Base sa aking sariling pananaw, ang naturang bagay na ito ay isa nga itong lumang simento. Marami na akong naengkwentrong ganitong uri ng mga lumang simento na ginamit ng mga sundalong Hapon bilang lalagyan ng kanilang tinagong dalang mga kayamanan. Kaya sa madaling salita, masasabi ko na isa nga itong container o lalagyan kung saan ay naglalaman ng mahalagang bagay. Gaya ng aking sinabi kanina ay halos parang perpektong kahon ang pagkakahugis nito dahil sa maaaring ginamitan ito ng hulma. Isipin natin na may isang kahong lalagyan na gawa talaga sa kahoy. Pagkatapos ay bagyang binuhusan ito ng mga sundalong Hapon ng simento. Kanilang inilagay ang mga mahalagang bagay at ang sunod ay tuluyan nila itong binuhusan muli ng simento hanggang sa mapuno ito. Maaring tinanggal nila ang hulma nang tumigas ang simento o hinayaan na lamang nila itong nabulok at naglaho sa haba ng panahon. Ang mga nakaukit na mga linya sa gilid na bahagi nito ay wala itong kaugnayan sa kahit anumang marka. Masasabi ko na ang mga ito ay maaaring dulot lamang ng panghulma na ginamit ng mga sundalong Hapon. Pagdating naman dito sa 4 na butas ay maaaring mga tagus na butas ang mga ito. Sadyang binutas talaga ito ng mga sundalong Hapon dahil dito natin pwedeng ikabit o ipasok ang tali para iahon ito mula sa butas. Pasabog o lason na patibong. Hanggang sa ngayon ay sadyang natatakot sina Ka-TH na basagin ang naturang sementong bagay na ito. At ang higit nilang ikinatatakot ay kung posible kaya na naglalaman ito ng isang pasabog na patibong. Sadyang nakakatakot nga talagang isipin kung naglalaman ito ng pasabog na patibong. Paano kaya kung sinusubukan natin itong basagin
pagkatapos ay bigla na lamang itong sumabog. Pero base lamang sa aking sariling pananaw at maging sa aking mga karanasan sa pagbabasag ng ganitong mga uri ng lumang semento, ay mababa ang posibilidad na naglalaman ito ng pasabog na patibong. Ngunit kung natatakot talaga tayong basagin ito gamit ang maso, ay may ilang mga paraan naman para basagin ito sa ligtas na paraan, at meron na akong nagawang video tungkol sa mga ito. Pagdating naman sa lason ay may posibilidad na nilagyan nga ito ng mga sundalong Hapon. Pero sa kadalasan, ang tanging nilagyan lamang ng mga sundalong Hapon ng lason ay ang mga malalaking deposito at bihira lamang sa mga katamtamang deposito. Base sa sukat ng naturang bagay na ito, masasabi ko na ang nilalaman nito ay nasa mga small o medium treasure deposit lamang. Ang masasabi ko kay ka-TH. Base sa aking sariling pananaw ay isa talaga itong container o lalagyan kung saan nakapaloob dito ang deposito. Kaya para makuha ang mga ito ay kailangan mo talagang basagin ang naturang bagay na ito. Batay sa aking mga karanasan, ang karaniwang laman ng mga ganitong uri ng kahong semento ay mga ginto o gold bars. Pero kung ito ay inyong binasag, ang mga gold bars ay madalas na nababalutan ng aspalto. Kaya ang mga ito ay kulay itim kung inyo itong unang masisilayan. Pero kung sakali lamang na ito ay inyong binasag at sadyang wala talaga itong laman na kahit anumang mahalagang bagay, kailangan ninyong balikan ang inyong hukay para muling ituloy ang paghuhukay dito. Ngunit masasabi ko na mataas talaga ang posibilidad na ang nilalaman nito ay mismong ang deposito. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.